Magtiwala tayo sa Diyos. Ang taong hindi mapagtiwala ay walang kapahingahan kahit kailan. Kung minsan ay magtataka ka. May dalawang pasahero sa isang bus na humahagibis pababa sa Kennon Road papuntang Baguio. Ang isa, tulog na tulog, sobrang tiwalang-tiwala sa driver. Yung isa naman, naninigas yung paa at takot na takot. Sobrang tensyonado. Wala naman siya magagawa kung sakali na mahulog ang basabangin dahil hindi naman niya kayang pigilin. Pero hindi siya nag enjoy ng biyahe. Alin tayo sa dalawang uri ng taong yon? Siyempre sa aktual na buhay, mabuti rin naman na makialam ka sa driver Sabihan mo namanong, baspu po ito hindi roller coaster. Sa kabilang banda, kung Diyos ang nagpapaandar ng ating buhay, magtiwala tayo. Kahit di kayo magtiwala at kayo'y mag-alala, wala rin naman kayong magagawa. Kung hindi tayo maniwala, may ma-achieve ba tayo? Wala rin. Kaya sabi nga, why worry? When you can pray. For example, isa kang nanay at ang iyong teenager na anak na sobrang bait. Alauna ng madiling araw ay hindi pa umuuwi. Balisang-balisa kayo. Hindi niyo malaman ang inyong gagawin. Marayang naglilinis kayo ng malinis na ng mga pinggan hinugasan niyo ulit. Magbabasa kayo ng libro pero baliktad. Alalang-alala kayo namamalansya kayo pero hindi pala nakasaksak? May nabago ba kayo sa inyong pag-aalala? Wala rin namang nangyari kaya't manalangin na lang kayo. Prayer can change things. And if at all, prayer will not change the situation, at least, prayer will change your heart. So why worry when you can trust God? In other words, ipagtiwala na lang natin sa Panginoon. Gawin natin ang kaya nating gawin. At ang hindi natin kaya ay ipagtiwala sa Diyos kung mahal ninyo ang inyong sarili. Sigurado naman ako na mahal na mahal nyo ang inyong mga sarili. Pero kahit na anong pagmamahal natin sa ating sarili, isa lang ang katiyakan dyan mas mahal tayo ng Diyos kaysa mahal natin ang ating sarili. Sigurado yan at tiyak. 100% tumpak na tumpak. Kaya't ipagtiwala natin. Kung gusto nating mapabuti tayo, lalong gusto yun ng Diyos. Kung gusto nyo na mahango sa hirap, lalong lalong gusto yan ng Panginoon. Dapat lang na may mga natututunan tayo sa buhay para ang gusto ng Diyos na mangyari ay mangyari talaga. Dahil tayo ay nakiki nakikikooperate. Hindi iniimpose ng Panginoon ang kanyang will sa atin. May gusto siyang mangyari, pero kailangan yun din ang gusto nating mangyari. Kailangan ay sumasang-ayon ang ginagawa natin doon sa gusto niya. But you can never invent a plan for your life that's better sa plano ng Panginoon sa buhay mo. Kailangan ay marunong tayong magtiwala. Ang sabi nga sa Proverbs 16 verse 20, Ang sumusunod sa payo ay mananagana at mapalad ang taong kay Yahweh ay nagtitiwala. 99% ng anumang problema natin ngayon, malamang ay tayo rin ang lumikha. Kung nakapag-asawa ka ng tamad, e eh pinili mo yan. For sure walang pumilit sa'yo. Kasi nung nagkakilala kayo ng asawa mo, hindi pa niya pinapakitang tamad siya. Kung nagkaroon kayo ng hindi magandang bisyo, sabihin na natin na na kayo, pero nagpa kayo kaya kayo napunta sa hindi magandang bisyo. May mga taong namuhay sa lifestyle na conducive sa problema o kaya ay pinayagan ang mga close natin sa buhay na mamuhay ng lifestyle na talagang tutubuan ng problema. Katulad nga ng example ko kanina ay ang pagiging tamad. Hinayaan, hindi pinagsabihan, kinonsente. Kaya naman ngayon, napakalaking problema na meron siyang tamad na kasama sa buhay. Bihira na wala ang sarili nating pirma bilang manufacturer ng ating mga problema. Kung na mo problema ka ngayon, at some point siguro dahil pumayag ka, umoo ka. Maaring nung una hindi mo pa napansin na problema yan, pero kung napansin mo na, get out of the situation. Hindi agad-agad pero unti-unti. Kung meron kayong asawa o anak na tamad, ngayon pa lang nakikita nyo na natamad, pagsabihan nyo na para ma-improve ang katamaran. Pero kung yan ay hinayaan nyo, huwag kayong magtataka na in the long run ay magiging problema nyo yan. Napakahalaga na humingi ng instruction galing sa Panginoon o ipagdasal yan. Sundin ang payo ng Diyos nang malayo tayo sa mga magpapagulo o nagpapagulo sa ating buhay. Lagi tayong may say. Ang sabi nga, hindi ka masasakta ng isang tao kung hindi mo siya papayagan. Hindi ka maluloko kung hindi ka magpapaloko. Maraming mababangis dito sa mundong ito. Hindi lang ang mga hayop, kundi pati na rin ang mga tao. May nabubudol kasi nga may nabubudol. May nabubudol kasi may nagpapabudol. May nasasaktan dahil pinapayagan niya. Dapat ang bawat tao ay naglalagay ng healthy boundaries sa kanyang buhay. Kahit pa sobrang close na close kayo, asawa nyo, anak nyo, BFF nyo, dapat may boundaries kayo. For example, sa asawa, asawa, pwede tayong magtalo, pwede tayong magdiskusyon, pero wag na wag na wag na lalapat ang mga kamay mo sa katawan ko o magkakaroon ako ng bukol o pasa. Iyon ang halimbawa ng boundary sa mag-asawa. Sa magkaibiga naman, Yes, BFF, humihingi ako sa iyo ng payo, inihihinga ko sa iyo ang aking mga problema, pero that's only between you and me. Huwag mo namang ilabas sa iba. O kaya naman, huwag niyong hayaan na inaabuso kayo ng inyong anak. For example, nasa tamang edad ng inyong anak, dapat nagtatrabaho na siya. Pero kayo pa rin itong kayod ng kayod kahit 100 years old na kayo. At ang anak nyo pagkatapos mag-aral ay nakahilata. Huwag nyong hayaan na maging ganun. Set healthy boundaries para hindi kayo naaabuso ng inyong pamilya, ng inyong kaibigan, ng inyong churchmate, kahit alagad pa yan ng Diyos, o kahit na sinong poncho pilato. Dapat palagi kayong may boundaries kahit sa trabaho. Huwag niyong hayaang maubos kayo. At ang lahat ng yan ay dapat nating ipinagdarasal sa Panginoon. Trust in the Lord. Always trust God's plan for your life. God bless us all.